Para tinatalyad ka nagtultuloy kapya iti probinsya, impakita iti na dumaduma a law enforcement agencies ti panakipagkaykaysada ti Pledge of Commitment to Peace and Progress iti Sangguniang Pandalawigan Session Hall iti Ilocos Norte Provincial Capital. Ti aktibidad ti Indaulwan, Ilocos Norte Governor Cecilia Araneta Marcos ken pinartisiparan daytoy ti Ilocos Norte Police Provincial Office, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Department of Interior and Local Government ken dadumapay ang miyembro ti Provincial Peace and Order Council wenno PPOC. Today, as we sign this pledge of commitment, Ginasingkedan ti gobernador at Ilocos Norte ti maysa di probinsya nga daan ti nababa a crime rate. Kunamit ti Armed Forces of the Philippines nga awan ti makita da apang ti insurhensya iti probinsya. Pabaen ti naipasa kinapirmaan Resolution No. 1 Series of 2026 manim na mga addapay ang mapatibker ti agdama na talged a sitwasyon. All of it, that of the insurgency free, as I was mentioning with some of the gentlemen in my office, I said that this declaration of Ilocos Norte being insurgency free is also a very good attraction for investors to come in. The recent arrest of 8 and the surrender of 4 personalities of ICRC greatly diminished the insurgency manpower to its very significant level that it can no longer cause threat in the province of Ilocos Norte and the whole region as well. Based on the current situation, there is no perceived insurgency threat in the province of Ilocos Norte. Indakurak met ti mga dadaolo ti Police Regional Office ti Region 1 ang marukod ti kinabalaygi ti may sa lugar babaen ti panakitultuloy ti Ornos, Linak ken Talna. Patsyan na adak kilabanag ti tulong ti amin na law enforcement agencies ken kastapayan ti panakikaykaysa digiti umili. Ang sekreto dito siyempre yung koordinasyon ng bawat law enforcement units dito sa probinsya at ang pakikipagtulungan ng mamamayan. Hindi lang ito kaya ng ating pambansang pulisya, kundi yung pakikipag-coordinate natin sa mamamayan. Nagsusuporta dito ang mga mamamayan para maging mapayapa ang ating probinsya. Inkari ti Regional Director ng itultuloy ti kapulisan ti umno pa nagserbida. Dinayo na pa'y ti kinadisiplinado di ti umili, ken idaw dawat nang agnanayon kumasuportaran di ti gagemda tapno nagtalinaed na talnay ti probinsya. Ang pangako natin sa ating ay ipagpatuloy ang ating mga nasimulan, ang probinsya ng Ilocos Norte ay nakita nating payapa, maayos, disiplinado ang mga tao dito. At suportahan lang natin ang ating PNP para maipagpatuloy ang mga ganitong hakbang. Mark Magdirila, Balitang Solid North.